Tambalan na! Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Magandang tanghali. Kumikinang na ulo, Diego Bandido. Magandang tanghali. Kumikinang ina. Dear Nicoliala and Diego Bandido. Tanong ko lang po, hanggang saan po dapat na umalalay ang mga magulang sa kanilang mga anak? Ang anak ko po kasi ay nakagraduate na last year. Currently, siya po ay nagtatrabaho sa isang multinational company. Ang nakakaloka lang po kasi para pong pagod na pagod siya lagi sa trabaho niya. Na parang gusto ko siyang sabihan na kung napapagod siya, wag na. At parang lagi siyang nasa-stress at nagkakasakit na. Pero gusto ko din naman siyang matuto. Kaya yun yung tanong ko. Kaano, ano? Sorry. Zoom in. Pagsalamin na kasi. Teka lang. Hinihintay ko pa yung gawa ni Doc Bless. Ayan, Hi, ay, Doc oo. Bless. Hello po, Doc. Oo. Tsaka, sabi daw, meron na daw bagong teknolohiya yung mga contact lens. Ay. Gusto ko kasi color blue eh. Bakit? O kaya color pink. Ganyan. Zoom in. Ayan. Kaya yan po ang tanong ko. Kung hanggang kailan po dapat umalalay ang mga Ayan. magulang. Yan. Alam mo, parang feeling ko may mali doon sa question eh. Yes, Hindi totoo. siya dapat Walang hanggang timeline. kailan, correct. Oo. Hindi siya hanggang kailan kasi hanggat magulang ka at nabubuhay ka, of course. Totoo. At any given time, maaalalay ka sa mga anak mo kung ano mga klaseng pag-aalalay ang pwede mong gawin. Parang yung mama ko, yung nanay ko, bilang ang kanya talagang contribution, if ever humihingi at naglalambing ako ng tulong sa kanya is magbabantay ng mga bagets para meron akong ibang mga magawa. Tama. Yan, yung mga ganon. More than willing yan. Kahit Aha. magta-travel siya to Manila from Laguna, yung mga ganon. So, kahit alam mong matanda na, may edad na, hindi naman natatapos po yung obligasyon sa kanya mga anak eh. So Tama. parang feeling ko may mali doon sa tanong na hanggang kailan. Hindi siguro dapat hanggang kailan, kundi Paano? paano? Siguro pwedeng paano. Oo, or hanggang Paano basta hindi time. ipagpapatuloy Oo, ang correct. pag-aalalay? Or up to what certain point yung Oo. pag-aalalay. Kasi alam mo ito na experience ko to one time eh. Ay hala baka mamaya mapahamak na naman ako sa mga sinishare ko. Pinag-isipan niya po. First time to. Nakita mo ba? Dati walang preno eh. Okay, ganito na lang. Hindi na lang pala ako. Okay. Yung friend ko na lang. Na-experience nung Very friend good, Nicoliala. Nag-iisip ka na ngayon. Nakita mo? May few seconds ng delay. Nag-isip wait ako, lang. mapapahamak ba ako dito or hindi? So yung experience ng friend ko, yung friend ko na lang, yung ganun din, yung anak niya, nagtatrabaho na, ganun. Tapos nakita niya na yung anak niya medyo stress sa work. Aha. So ang ginawa nung nanay,
pumunta siya at kinausap niya yung HR. Kinausap niya yung HR at tinanong niya kung ano ba yung mga ginagawa, pinapagawa po ninyo? Oo. Kasi parang umuwi po yung anak ko na sobrang latang-lata. Parang hindi naman tama. Yun yung friend ko. Alam mo na, yung mga friends ko, mga praning. Sabi ko talaga sa sarili ko, hindi ako magiging ganyan. pero, Nanunugod. Pero, in a way, maiintindihan mo. Pero ito din naman yung parang feeling ko, dilemma or problema or challenge dito sa nag-PM sa atin. Na parang, kahit gusto mong sugurin yung HR, yung boss na lagi niyang kinikwento. Kasi ganun yun, di ba? Kunyari, yung anak mo, uuwi. Kasi anak ko ganyan eh. Pag ang anak ko umuwi, tas may kwento siya tungkol sa kaklase niya nga, hindi masyadong maganda yung treatment sa kanya. Kahit wala pang ginagawa sa akin yung kaklase, ako mismo galit na dun sa kaklase niya. Para feeling ko, it's an automatic reaction for a Yes, of parent course. eh. Defensive ka eh. Parang inalagaan ko to ng husto. Di ba? Ginawa ko yung lahat para mapalaki siya na maayos, mabuti, at hindi siya mahirapan masugatan, tapos sisigawan lang ng boss, or pahihirapan lang ng HR, o di naman kaya kukutsain lang ng kaklase, Tama. ganyan, or iiwanan lang ng ex. Correct. Di ba? Pero, hindi siya dapat na parang lagi tayong of course, we want to be available always na pwede nilang hingan. Hingan ng tulong, bigyan ng tayo ang kanilang pahinga. Yes. Ganon. Pero, we also have to teach them na ganun talaga ang buhay. Correct. Iiwan ka talaga ng mga taong mahal mo. Sisigawan ka talaga ng boss mo kapag mali yung ginawa mo. Paano kung talaga namang ikaw yung dahilan kung bakit hindi natuloy ang isang event? Tama. Ikaw ang dahilan kung bakit nabutas yung inaalagaan nilang kung ano man. Diba? O kaya kung halimbawa in the medical field, ikaw ang dahilan kung bakit nagkulang sa dugo o nagkamali yung dugong sinalin doon sa pasyente. Iba yung gamot na pinainom. Correct. Diba? Kasi meron bang boss na magiging happy? Uy, alam mo, very good ka. I'm so happy kasi B negative dapat, tas ang nilagay mo O positive. Diba? Parang wala akong nakitang ganun. Ang automatic reaction would be magagalit. Yes. Kasi merong na put at stake na pasyente, ganyan. O di Ayan. naman kaya ganun din sa trabaho. Wala naman pong trabahong madali. Akala, kunyari, may mga naririnig tayo lagi. Hindi, I'm sure ikaw din, Jegs, na ang dali-dali naman ng trabaho ninyo, patawa-tawa lang kayo, o kaya ilang oras lang kayo magtatrabaho dyan, tapos Tama. kikita na kayo. Una, di ka sure sa kumikita. Pangalawa, di ka rin sure kung madali. Kung madali, di ba? Hindi po madali. Oo, kasi pagpatay ng mikropono po namin, ang dami po naming hinaharap na mga Correct. Na mga kung anok-anok. Kung minsan nga kulang yung oras sa opisina eh. Dinadala pa namin sa bahay. Totoo, na nagrereklamo na yung mga asawa namin. Oo. Kasi mga asawa natin, sasabihin, di ba iniwan kita dyan ng 7:30? Bakit hanggang ngayon, 7 o'clock na, may nag-a-answer ka pa ng email? Sabi ko, kasi parang wala namang oras yung sabi ko, yung work. Kasi may mga iba ditong boss na ang nila, nocturnal sila. Correct. Gising sila ng hapon hanggang gabi. So kahit pang umaga ako, o kaya umaga ako dumadating dito, may mga bagay talagang, may mga ganon Ako din sinasabihan, matulog ka na anong oras na. Di ba nakita mo may ginagawa ako? Masungit. Di ba naglo-load pa ako? Walang e-ere bukas? So, in other words, kaya ba't namin sinishare yung mga ganyan? Just to prove to you guys na wala pong trabaho na madali. Ano yung mga occupational hazard? Pag merong mag-throwback sa akin ng mga videos ko or mga audio clips ko nung nag-uumpisa ako, ang layo ng boses ni Nicole Ayala noon sa ngayon. So ito, gasgas na version na ito. Madami na itong pinagdaanan. Dumaan sa thyroid cancer, thyroidectomy, sandamukal na hosting. Diba? Basag na basag. Parang katulad ng mga call center agents, mga teachers na ang gamit, ang puhunan ay lalamunan. Maski naman mga singers Correct. Yung pagka dumating na sa panahon na medyo antigo na sila o batikan, syempre, hindi na nila nare-reach yung mga notes. Oo, gasgas na rin yung boses ni Nicole kasi imagine mo ang pinagdaanan 3 album yan. Correct. Ng Tambalan. Hello? Hello? Ilang mall show yun? Diba? So, may occupational hazard. Yes, At pinagagalitan din po kami dito, totoo po. Pinagsasabihan po kami kapag kulang. Ayan. Diba? Pag hindi sapat. Ganun talaga. At sumasama din po ang loob namin. totoo. Ikaw, sumasama ba loob mo? Ayaw ko na lang mag-talk kasi lagi ako napapahamak dyan sa pag-express ng
feelings. So ayaw na lang mag-talk, 'di ba? Ayan. So in other words, walang madaling trabaho. Oo. So babalik tayo dun kay nanay, Kay na nanay. nag-PM. Yung trabaho ng anak, kung halimbawa pumapayat man siya dyan, feeling ko, pwede kang magsabi na enough is enough. Pag nakita mo parang papunta na talaga siya sa kabilang buhay. Yan, totoo. Yung ganun, o kaya talagang kita mo hinika na ng gusto mo, ng husto dati naman siyang walang asthma, biglang nakadevelop ng adult asthma. Yung mga ganun, Oo. dun siguro. Pero Ayan. yung bang nahihirapan, napapagod, lahat po nahihirapan tsaka napapagod at kailangan nilang matutungunan na mahirapan at Correct. mapagod. Ayan. Yung stress, yung pagod sa trabaho nandyan yan eh. Siguro ang alalay na pwedeng maibigay mo na how to navigate sa mga stress na yan. Yan, pwede. Paano i-manage yung Correct. oras, yung mga bagay-bagay. Kasi yung tanong, tama yung ano din ni Nicole na hindi mali yung tanong eh. Oo. Kasi yung pag-alalay ng isang magulang sa isang anak, hindi po napuputol yan. Wala. Napuputol Oo. lang yan kapag nategi na eh. Oo, magkaiba kasi ang POV ng nanay kaysa ikaw sa labas ka. Kasi halimbawa, merong mga ano niyan, maririnig ka na yung nanay matanda na yung ano inaalalayan pero nagsasabi mga kapatid, di ba? Hayaan mo na kasi iba yung POV ng nanay eh. Ika nga, magulang, kadugtong ng puso eh. 'Di ba minsan may mga ganun eh, pag Oo. nakikita mo na ang tanda-tanda na nung lolo na yan pero ba't sinusundo niya pa yung anak niya? Oo. O kaya nanay na yan na nahihirapan pero bakit may ginagawa pa siya para sa anak niya? Kasi nga never ending siya. Oh, ang masakla pa nga dyan yung minsan niloloko na, tinitake advantage sa yung magulang pero tulong pa rin sila ng tulong, Kasi di ba? anak nila yun eh. Oo. Kaya hindi talaga tama yung tanong na hanggang kailan. Kasi Oo. hanggat kakayanin until the last breath, Ayan. gagawin. Oo, so it's a matter of turuan yung anak how to navigate. Ano ba yung stress? O i-analyze natin baka yung trabaho mo hindi na para sa iyo yan. Correct. Pwedeng ganon. Oo. O pwedeng ikaw yung pagdating naman sa bahay, kung halimbawa stress siya sa opisina, pagdating sa bahay, ang ambag na maibibigay mo, hindi Oo. ka man sumugod dun sa HR kasi hindi nararapat yung sumugod ka sa HR. Nakakaloka. Kung baka may Ano mga ito, grade kaibigan mo, one? Nicole, ba't nanunugod? Hindi ko alam. 'Di ba? Sa ano to, grade 1, grade 2, magtatanong sa teacher, 'di ba? Oo, hindi natin alam, baka hindi trabaho nagpapastress yan, baka yung love life. Correct. Pwede. Actually, tama ka sa sinabi mong yan, Jegs, na ang isang role na pwede mong gawin is tanungin, alin ba sa mga nangyayari sa buhay mo ang tunay na nagbibigay sa'yo ng stress? Ayan. Tapos, pagdating sa bahay, hopefully, hindi naman ikaw yung magdagdag pa dun sa stress. Pero kailangan po nilang pagdaanan ng stress. Kailangan nilang pagdaanan yung mapagalitan, mapahiya, mapahamak nga actually kung minsan. Kasi sometimes, that's the best way to learn. Correct, totoo. Diba? Oh, you have to learn it in a hard way. Kumbaga. Kanina nag-uusap kami ni Conyo Bicolano. Alam nyo naman po si Conyo Bicolano, yung isa sa mga DJs namin dito, is a three-time TEDx speaker. So, there are so many times na iniisip niya, ba't ako yung napipili? Meron namang doktor. Meron namang talagang nag-aral, nagpakadalubhasa para sa ganitong klaseng field. Pero ba't ako ang napipili? At ang laging explanation sa kanya is because yung experience niya ay iba. So, yung experience niya, yung nagpatibay sa kanya. Yung experience niya, yung nagturo sa kanya. Kasi yung mga doktor, yung mga dalubhasa, patulad din natin, pwede din naman nating mapanood, mabasa, 'di ba? Yung mga pinag-aralan, pero iba yung experience. That's what makes us different from each other. So, ibig sabihin, yung anak mo, kailangan niya na talagang ma-experience yan para matuto siya na next time, hindi ako pwede tatanga-tanga, kundi masaskam ako. Mga ganon. Kasi kung minsan, may mga bagay kasi pagdating sa work na parang nagiging komportable ka kahit stressful. Actually, may ganon. Kinakailangan lang may mangyari sa yung matindi. Like for example, sa akin, yung before, yung prior radio station ko, komportable na ako. So, may nangyari something big, kaya naano ako na parang umalis. Same din, kay Nicole yan, di ba? Medyo okay ka na doon, biglang na broken hearted ang Mga isang ganon. Nicole Yala. So, kailangan diba? may mga kailangan ganung Oo. daanan kasi yun po yung pampatibay. Tsaka yun yung pag-lead sa'yo sa tamang daan. Yes, Ganon. So, nanay, wag lang kang wag mo lagyan ng timeline yung pagiging Correct. parang dinalagyan mo kasi ng timeline pagiging isang nanay. Oo, parang hanggang kailan ba? Hindi. Oo. Nandyan ka to alalay, Oo. pero i-calibrate mo lang. So, Ayan. kung grade 1, Paano? Yung tanong yung paano mo aalalayan? Yun yung mas tama. Kasi Oo. kung halimbawa, nung grade 1 siya, pwede ka talagang
kung iiyak-iyak pa yung anak mo, pwede mo siyang ihatid. Oho. 'Di ba? Pero kung halimbawa, kaya nang gumawa ng bata nung nung anak mo, 'di ba? Yung nagtatrabaho na siya, hindi na para pag umiiyak yan, Oho. isusugurin mo yung HR o kaya susugurin mo yung office mate. Sino nagpaiyak dito? 'Di ba? Mama, yung kaibigan mo talaga nanugod ng HR. Nanugod talaga. Ano, school? Tapos tinanong talaga, ano bang pinapagawa ninyo? Bakit bakit umuuwi ton latang-lata? Yun yung exact words niya eh. Na parang yung HR, guard. Charot. may baliw. Charot, di ba? Yung lumalata pala sa anak niya, yung boyfriend. Correct. Yung jowa diba, pala. yung jowa pala yung nagpalata, hindi naman pala yung HR. Nakaka-alerts. Nadamay pa yung trabaho. Kaya nga. So, pero kailangan po talaga yun. Ako nga, di ba, sa dami ng beses ilang beses na ako naloko ng mga lalaki. At naging saksi din yung nanay ko dun eh. Never kong naalala na naisip niyang kausapin yung naging boylet ko. Yung bang kakausapin niya, sasabihin, ba't mo niloko yung anak ko? O kaya, diba, hindi eh. Ay, naku Ganun mga kabisyo, talaga. oras natin 12:39. Ako pong kumikinang na ulo, Diego At Bandido. ako kumikinang ina mo, Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Teka. This song